Palabas ako ng kwarto na makita ko si Eric. Simula kahapon, hindi pa kami nag-uusap. Eric, ang tawag ko sa kanya na ikinatigil naman niya. Nilapitan ko siya. Pwede ba tayong mag-usap? Ang tanong ko sa kanya. Halos pilit siyang tumango. Pumasok kami sa loob ng kanyang kwarto. Nakita ko ang mga larawan kong nakadikit sa pader at nakapatong sa ibabaw ng drawer. Halos hindi ako makapaniwala sa mga nakikita ko. Ganito ba talaga kalaki ang pagmamahal niya sa akin? Paul? Matagal na kitang kilala. High school pa lang tayo, kilala na kita. Maaring hindi mo lang ako matatandaan dahil pinilit kong baguhin ang sarili ko para sa'yo. Ang pagsisimula niya. Anong ibig mong sabihin? Labis na nagtatakang tanong ko sa kanya. Naalala mo ba yung estudyanteng tinulungan mo minsan sa CR habang binubuli? Natatandaan mo pa ba ang mukhang yan? Ang sabi ni Eric, asabay turo ng larawang nakadikit sa kabilang pader. Nakasuot ito ng makapal na eyeglass habang may braces ang ngipin. Tinitigan ko yun mabuti hanggang rumihistro sa alaala ko ang mukhang sinasabi niya. Tama, siya ang tinulungan ko noon laban sa mga estudyanteng nambubuli sa kanya. Oo, naalala ko siya. Ang sabi ko nang lumingon ako sa kanya. Huwag mo sabihing ikaw ang estudyanteng yun. Kumunot ang noo ko sa huli. Oo, Paul. Ako yung estudyanteng tinulungan mo noon. Nanlaki ang mga mata ko dahil sa labis na gulat. Hindi ako makapaniwala na si Eric yun. Napakalayo ng mukha niya ngayon kumpara noon. Ni halos hindi ko nga siya namukhaan dahil sa pagbabago ng kanyang anyo. Hindi ako makapaniwala na ikaw yun. Napakalayo na kasi ng itsura mo ngayon. Ang pahayag ko. Napakapangit ko ba noon para hindi mo matandaan ang mukha ko? Nakatawang tanong niya. Hindi ah. Biglang tutol ko. Hindi sa ganun. Actually, kahit nakasuot ka noon ng eyeglass at nakabraces yung ngipin mo, nakita ko noon na gwapo ka. Hindi ko nga alam kung bakit binubuli ka nila gayong di hamak na mas gwapo ka pa kumpara sa mga mukong na yun. Bumiti siya ng bahagya. Paul, simula nang tinulungan mo ako, lagi na kitang sinusundan noon. Feeling ko, ikaw ang hero ko noon dahil liniligtas mo ako. Alam mo bang dahil sa'yo, mas naging ganado akong pumasok sa school. Gusto ko sanang lapitan ka at kausapin ka noon. Kaso, nahiya ko at wala akong lakas na loob na gawin yun. Paul, noong araw na tinulungan mo ako, doon ako nagsimula hangaan ka hanggang sa naramdaman kong gusto na kita. Sinikap kong baguhin ang sarili ko dahil sa'yo. Gusto kong mapansin mo ako at matapatan man lang yung kung anong meron ka noon. Kasi pag manatili ako sa look kong ganon, alam kong hindi mo ako mapapansin. Yun ba ang tingin mo sa akin, Eric? Kung alam mo lang, pagkatapos ng nangyaring yun, hinanap kita ulit. Nagtanong ako kung may nakakakilala sa'yo. Ngunit walang makapagsabi sa akin tungkol sa'yo. Hanggang isang araw, nakita kita sa kantin. Napatitig ako sa'yo dahil kamukhang kamukha mo ang hinahanap ko noon. Kaso lang, nung araw na yon, ibang-iba na ang look mo. Pero hindi ko nakalimutan ang mga ngiti ng mga mata mo. Wala lang akong lakas ng loob na magtanong sa'yo noon. Kumuhit ang maninipis ng ngiti sa mga labi niya. Sorry Paul, kasi hindi ko alam yun. Kung alam ko lang eh,
Di sana hindi ko na binago yung sarili ko. Eric, marahil hindi lang talaga nagkatadhana na makilala natin ang isa't isa noon. Sayang lang dahil hindi tayo nabigyan ng chance na maging malapit noon. Siguro tama ka, pero Paul, kahit hindi mo ko kilala noon, pero ikaw, kilalang kilala kita. Alam ko ang tungkol sa'yo. Ikaw ang dahilan kung bakit pinili kong mag-aral dito. Gusto kong mapalapit sa'yo at gusto kong masabi sa'yo ang tunay kong nararamdaman. Pero sa tingin ko, mukhang huli na ako. At tumawa ng bahagya si Eric. Subalit baka sa kanya mukha ang lungkot. Sorry Eric kung nasaktan kita. Malungkot na sabi ko. Paul, hindi mo kailangan mag-sorry. Wala kang kasalanan. Ako ang dapat humingi ng sorry sa'yo. Dahil sa akin, nakatanggap ka ng masasakit na salita. Alam kong sisamang mahal mo. At tanggap ko yun. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Salamat, Eric. Salamat at pinagtanggol mo ako. Wala yun. Maliit na bagay lang naman yun kumpara sa mga masasakit na salitang binalto nila sa'yo. Paul, salamat din ha. Kahit sa ganitong paraan, naramdaman ko na ang lahat ng mayroon ako noon ay hindi lang isang panaginip. Salamat sa chance na binigay mo sa akin para mapalapit sa'yo at maging kaibigan ka. Kahit ayon mang amilin ni Eric, ngunit hindi nagsisinungaling ang kanyang mga mata. Umaapaw ang kalungkutang nakikita ko ngayon mula dito. Salamat sa pagmamahal, Eric. Hindi ko man yun kayang suklian, ngunit naniniwala ako na may darating na tao sa buhay mo na siya magpaparamdam ng pagmamahal na nararapat para sa'yo. Patawarin mo ako kung hindi ko man lang nasuklian ang mga ang lahat ng pagmamahal mo sa akin. Pero habang buhay ko yung pasasalamatan sa'yo. Kung nagkataon lang na bukas itong puso ko, ikaw ang unang papapasukin ko rito. Biglang pumatak ang butil ng luha mula sa mga mata ni Eric. Okay lang, Paul. Sana maging masaya kayo ni Sam. Masaya ako pag nakikita kita masaya. Paul, hanggat kailangan mo ako, huwag kang mag-atubiling lapitan o tawagan ako dahil kahit anong oras, darating ako para sa'yo. Ewan ko ba kung bakit napaluha na rin ako. Matapos niyang sabihin yun. Pwede ba kitang mayakap, Paul? Tumango lamang ako at niyakap ko siya ng mahigpit. Pwede bang hindi ko lang tanggalin ang mga larawan mo na to? Mahina nitong tanong. Sige, basta ipangako mo sa akin na pag nasaktan ka ng labis, tanggalin mo ang mga larawan ko. Gusto ko, itago mo ang mga yan para naman hindi ka nasasaktan pa. You deserve to be happy, Eric, ang sabi ko. Narinig ko na lamang ang mga tila pigil na higbi nito. Habang nakayakap pa rin sa akin, alam kong nasasaktan siya ngunit alam kong ito ang nararapat kong gawin. Sana lang dumating ang araw na maging okay na ang lahat. Ang mga eksena ni Sam. Tatlong buwan na ang nakalipas simula nang naging kami ni Paul. Kung may nagbago man sa nararamdaman ko sa paglipas ng panahon, yon ay ang mas lalo ko siyang minahal ngayon. Hindi ko pinagsisihan na pinili ko siya dahil ngayon ko higit na naunawaan ang halaga ko, ang mabuhay na kasama niya.
Walang araw na hindi ko pinararamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Higit pa yun sa inaasahan ko. Tingin ko nga, hindi ko kayang mabuhay nang wala siya sa tabi ko. Sa bawat sandaling kasama ko siya, ay mas lalong nagiging makabuluhan ang buhay ko. Si Paul ang lahat sa akin. Sa kanya ko iaalay itong puso ko.